What's up guys? Welcome back to my channel. So my name is Joseph Salonga. So ngayong araw na to pag-uusapan natin yung 8 rules of money na nakapagpabago ng buhay ko. So yan yung pag-uusapan natin ngayon, yung 8 rules of money na natutunan ko. Pero bago natin pag-usapan yan, pag-usapan muna natin yung unang-unang sweldo mo. Okay? Pag-usapan muna natin, aralahanin mo yung unang-unang sweldo mo or yung unang-una mong kinita, okay? Tapos gawin mo, computein mo lahat ng mga sumunod na dumaan sa palad mo. Computein mo lahat yung mga income na kinita mo sa buong buhay mo simula nung unang-una hanggang ngayon. Computein mo. Maaaring 1 milyon, 2 milyon, 10 milyon, depende kung sino nanonood na itong video na to. 'Di ba? Baka may 100 million pa diyan. Tapos, ngayon, tignan mo magkano na yung nasa savings mo, magkano nasa bangko mo. Diba? Tingnan mo magkano nasa bangko mo. And, pag hindi ka masaya dyan sa tanong na yan, pag hindi ka masaya dun sa nakita mo dun sa bank account mo, diba? Baka hindi mo nagagawa ng tama, okay? Yung rules of money. Okay? So, ngayong araw na to pag-uusapan natin yung rules of money na yan para ma-handle natin ng tama yung mga finances natin. Okay? Okay, so, 8 rules of money lang naman tayo. So, unang-una, okay? Money is a game, okay? Money is a game. Okay, bakit maganda na ang pera ay isang laro, 'di ba? Ang maganda kasi pag naglalaro ka sa pag nilalaro mo yung isang bagay, 'di ba? Ang maganda, pwede kang gumaling sa isang bagay. Pwede kang gumaling sa isang laro, 'di ba? For example, merong magaling sa chess, merong magaling sa basketball. Meron din namang hindi magaling sa chess, meron din namang hindi magaling sa basketball. 'Di ba? May taong kinareer yung chess, may tao rin naman na kinareer yung basketball. So, ikaw, ang gagawin natin, ang pera, isa game lang din, laro lang din yung pera. Diba? Kailangan mo maintindihan na ang pera ay isang laro lang na kailangan nating gumaling. Kasi ang isang laro, kahit hindi ka marunong dyan, pwede kang gumaling dyan. For example, sa chess, hindi ka marunong. Pag naglaro ka ng naglaro ng chess, eventually, gagaling ka rin mag-chess. Hindi ka marunong mag-basketball, pero araw-araw naglalaro ka ng basketball, eventually, gagaling ka rin mag-basketball. Diba? Hindi ka marunong sa laro ng pera, pero araw-araw naglalaro ka ng pera or nilalaro mo yung money game, okay? Darating yung time, gagaling at gagaling ka din dyan sa laro na yan. For example, kung alam mo yung larong Monopoly, di ba? Pag ikaw, hindi ka pa marunong mag-Monopoly, tapos ako, di ba? Nakapaglaro na ako ng 100 times ng Monopoly, di ba? Pag naglaro tayong dalawa, malamang sa malamang, di ba, matatalo kita. Di ba? Pero, pag naglaro ka ng mas maraming times sa paglalaro ng Monopoly, tapos ako hindi na ako naglaro ng Monopoly, maaaring mas gumaling ka kaysa sa akin sa larong Monopoly. Diba? So, ganun lang din siya. So, kahit sa ang laro, ganun. Diba? So, pag ikaw nilaro mo nang nilaro yung isang laro, gagaling at gagaling ka dyan. So, maganda dito sa money game is pag ginawa mo lang siya ng ginawa, nilaro mo lang siya ng nilaro, gagaling at gagaling ka dito sa money game. So, yun yung maganda. So, ngayon, ang tanong na lang, kakarreerin mo ba? Okay, ang money game. Kasi pwede mong karirin yung mga ibang bagay. Pero ito, ang tanong, kakarreerin mo ba yung money game? Okay? So, yun yung number 1. So, money is just a game. Okay? So, laruin lang natin tong money game na to. Number 2, it's a doubles game. Okay? Ang money game is a doubles game. So, ano ibig sabihin yan? Okay? So, ang rules lang ng money game, kailangan mo lang madoble yung pera mo. Okay, so yun lang yung rules ng money game. So, kailangan ma-figure out mo yung paraan. Okay, paano mo madodoble yung pera mo. So, yun yung laro ng money game. So, doblehin yung pera. So, yun yung laro ng money game. Okay, so kailangan mo lang ma-figure out. So, kung sino yung pinakamabilis, okay, kung sino yung pinakamabilis na makapagpadoble ng pera nila ng maraming beses, yun yung mananalo sa laro ng money game. Okay, so yun lang siya. Ganun lang kasimple yung money game na to, yung doubles game na to. Ang maganda lang nga dito sa money game na to, sa doubles game na to, may nananalo, 'di ba? Pag mabilis mong nadoble yung pera mo, mananalo ka sa doubles game sa money game, 'di ba? Ang maganda nga lang dito sa laro na to, okay? Ang maganda lang dito sa money game na to is lahat pwedeng manalo. Okay? Lahat pwedeng manalo dito sa money game na to. Pag nilaro mo tong money game na to and sinabi mo sa sarili mo, gusto mong laruin tong money game na to, lahat pwedeng manalo. Hindi porket may nananalo ng tao sa money game, hindi ka na pwedeng manalo. Lahat tayo pwedeng manalo dito sa money game na to. So, iba yung panalo niya, iba rin yung panalo mo. So, pag may nakikita ka nananalo sa money game, huwag kang mainggit, huwag kang maging bitter, di ba? Kasi
darating yung time sa'yo din yan. Sa'yo din, ikaw na yung next. Kumbaga, bakit mo nakikita yung mga bagay na yan? Kasi, sinasabi sa'yo, di ba, ng universe, di ba, sinasabi sa'yo ng universe na ikaw na yung susunod. Di ba, sinasabi sa'yo na ikaw na yung susunod na magiging mananalo sa money game. Ikaw na yung susunod na kikita ng malaki, ikaw na yung susunod na madodoble mo yung pera mo, di ba? So, yun yung magandang part doon. So, lahat tayo pwedeng manalo. Okay, so it's a double game. Ang good news ko sa inyo, okay, ang good news ko sa inyo, yung susunod kong video sa video na to, okay, is pag-uusapan natin paano mo dodoblehin yung pera mo. So, paano, di ba? Kasi it's a double game. So, ano ba yung paraan? Paano man dodoble yung pera natin? So, next video ko, ituturo ko sa'yo paano mo dodoblehin yung pera mo. And pwede kang mamili ano yung fit para sa'yo. Okay, ng pagdoble ng pera. Ngayon, para makita mo yung video na yan, syempre, kailangan mo dito mag-subscribe, okay? And at the same time, i-hit mo yung notification bell para ma-notify ka pag nagawa ko na yung video na yan and sa mga susunod kong video. So, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe para updated ka sa showbiz happenings dito sa channel na to. Okay, so, ulitin ko, recap lang tayo. Money is a game, okay? And doubles game ang money. And pangatlo, ito, money game is a leverage game. So, kailangan mong i-leverage yung sarili mo. Ano ba ibig sabihin ng leverage? Kailangan maka-figure out ka ng way na mapadami mo yung oras mo sa tulong ng ibang tao, sa tulong ng ibang tools, sa tulong ng automation. Kailangan mong matutunan yan, ma-leverage yung sarili mo para dumating yung time na dodoble mo yung pera mo na nadodoble kahit tulog ka lang. So, that's leverage. So, ngayon, pagka dumami yung leverage mo, pagka nagkaroon ka ng maraming leverage, that's the time, yung pagdoble mo ng income, yung pagdoble mo ng pera mo sa money game, is mas mapapabilis. Okay, so basically, ganun lang yung leverage game. So, marami pang malawak na topic yan. So, next time natin pag-uusapan yan. Pero, ang ibig sabihin lang ng leverage is, kailangan, hindi lang ikaw yung gumagawa ng pera mo. Okay? Kailangan maraming sources. Kumbaga, marami kang katulong sa paggawa ng pera mo. So, ang doble ng pera mo. Okay? Number 4. Okay? Number 4. Rules of money. Don't be a hater. Huwag kang bitter. Huwag kang bitter. Sa katulad yan, sinabi ko sa'yo, di ba, pag may nakikita kang successful na tao, di ba, huwag mong kakainggitan. Di ba? Huwag kang sasabihin, kaya naman yung kumita ng malaki kasi ganyan. Huwag. Di ba? Kasi lalayo sa iyo yung pera mo pagka ganun ka mag-isip. Kumbaga, pag bitter ka sa mga mayayaman. So, i-cleanse natin yung mindset natin, i-cleanse natin yung utak natin sa tungkol sa mga mayayaman. Yung iba kasi sinasabi, dahil lagi nilang nakikita sa telenovela yung masama, di ba, mga mayayaman. Di ba, mayayaman lagi yung masama. Di ba? So, yung iba sinasabi nila, ayoko na maging mayaman kasi masama naman yung mga mayayaman na yan. Hindi. Di ba? Ang pera po, neutral lang siya. Di ba? Hindi siya basihan, okay? Hindi basihan yung sasama ka pag dumami yung pera mo, hindi. Ang pera wala yang emosyon, 'di ba? Hindi yan nang-hypnotize, 'di ba? Kung ano ka, yun din yung magiging ikaw. Kumbaga, i-magnify niya lang kung ano yung personality mo. Kung ikaw masama ka, pagka nagkaroon ka ng maraming pera, masama kang maraming pera. Okay? Pero pag ikaw mabuti ka, tapos dumami pera mo, magiging mabuti ka na maraming pera. So, ibig sabihin, wala yan, hindi yan kung depende yan sa pera or sa dami ng pera mo kung magbabago yung ugali mo, hindi. Depende yan sa una mo ng ugali. 'Di ba? I-reveal niya lang kung ano ba talaga yung tunay mong ugali kasi ma-magnify niya, dumami na pera mo eh. 'Di ba? So, ganun siya kasimple. Huwag nating sisihin lagi yung pera. Pag ikaw, masama yung tingin mo sa pera, maniwala ka sa akin, hindi ka talaga magkakaroon ng maraming pera. Okay? Hindi lalapit sa iyo yung pera kasi masama nga tingin mo sa kanya. Ngayon, kung mabuting tao ka, okay? Kung mabuting tao ka, please lang, gumawa ka ng maraming pera. Kasi sa totoo lang, itong mundo na to, kailangan ng maraming tao, 'di ba? Na mabuti, na maraming ding pera. Okay, kailangan ka ng mundo na to na maraming pera na mabuting tao. So, kung mabuting tao ka, please lang gumawa ka ng paraan, 'di ba? I-goal mo 'yan na dumami yung pera mo para mas marami kang matulungan and mas maraming matulungan o magbago tong mundo natin, 'di ba? You can change the world pagka ikaw mabuti ka tapos marami ka pang pera. Okay? So, that's number 4. Ngayon, number 5 na tayo. Okay, number 5, make friends with money makers. Okay? So, simple lang yan. Kapag kasama mo lagi yung gumagawa ng pera, darating yung time, ikaw din, gagaling ka din gumawa ng pera and make friends with them.
'Di ba? Make friends with them. Wag mong tingnan mo rin kung paano sila gumagalaw, tingnan mo rin kung paano sila yung characteristic nila, yung behavior nila sa certain things, sa mga certain na bagay. So kailangan tignan mo din yung mga bagay na yun para i-copy mo sila. Kumbaga ako kasi personal, ang ano ko lang, ang rule ko lang sa pagkita ng malaki is kailangan ko lang makakita ng tao na gusto ko yung ginagawa niya, tapos gagayahin ko lang yung ginagawa niya. 'Di ba? Pati behavior niya sa bawat ginagawa niya, pati yung mindset niya, yung attitude niya sa certain things, ginagaya ko lang. Kasi pag yun ang ginaya ko, 'di ba? Yung work ethics niya, pag yun yung ginaya ko, darating yung time, ganoon na rin yung mangyayari sa akin. So make friends. Okay, make friends with your with money makers para yung mga kaibigan mo gawa ng pera. Pag ikaw hindi ka gumagawa ng pera, 'di ba, male-left behind ka, so mau-OP ka. So kailangan ikaw din mapupush mo yung sarili mo na gumawa ng pera. Okay? So be friends, make friends with money makers. Okay? Okay, that's number 5. So ngayon, number 6 na tayo. Okay, number 6. Money is attraction. Okay? So kailangan nating i-attract yung pera. Hindi mo pwedeng habulin yung pera. Okay, hindi mo pwedeng habulin yung pera. Hindi ka pwedeng magtrabaho para lang sa pera. Money is attraction. Kumbaga, kailangan natin i-attract yung pera, hindi habulin yung pera. Kasi pag hinabol mo yung pera, lalayo yung pera sa'yo. Diba? Parang ganito, ikaw, babae ka. Okay, for example, babae ka or lalaki ka. Diba? O babae or lalaki. Diba? May naghahabol sa'yo. Patay na patay sa'yo. Diba? Diba mas ayaw mo nga yung ganun? Diba? Parang, diba? Yung habol ng habol sa'yo, yung feeling mo stalker na siya, 'di ba? Mas ayaw mo yung ganun eh. 'Di ba? Mas gusto mo yung ikaw yung naghahabol eh. 'Di ba? So, basically parang ganun siya. Ganun din yung pera. Pag ikaw habol ka ng habol, obsessed ka sa pera, 'di ba? Na ginagawa mo na lang lahat ng bagay, 'di ba? Para sa pera, darating yung time lalayo sa iyo yung pera. 'Di ba? So, ano kailangan natin gawin? Kailangan i-attract natin yung pera. Ano ibig sabihin niyan? 'Di ba? Pagka nag-a-attract ka ng babae, nag-a-attract ka ng lalaki, kailangan ayusin mo lang yung pananamit mo. 'Di ba? Maging malinis ka lang, 'di ba? Tapos yung behavior mo, yung attitude mo, yung mindset mo, kailangan baguhin mo para ma-attract mo yung tao na gusto mo. 'Di ba? Ganun din sa pera. Ano ba yung gusto ng pera? Kailangan alam yung pera lalapit sa iyo pagka hindi ka naghahabol sa kanya, 'di ba? Pero alam mo kung paano ka mag-handle ng pera. Alam mo kung paano laruin yung money game, lalapit sa iyo yung pera. So this is attraction. So kumbaga kailangan i-attract natin. 'Di ba? Kailangan natin akitin yung pera. 'Di ba? So ganun lang kasimple. Okay, money is an attraction. Okay, number 7. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat, yung number 7. Money gets bored. Okay? So naboboard po ang pera. Okay? Para sa kaalaman ng lahat, naboboard din yung pera na yan. 'Di ba? Kasi gusto niyan, lagi siyang gumagalaw. Laging gumagalaw dapat ng pera. Kasi pag yan, meron kang pera tapos hindi mo ginagalaw and hindi mo alam paano mo siya papagalawin, maniwala ka sa akin, pupunta yan sa ibang bank account para dun sa mga bank account na marunong magpagalaw ng pera. 'Di ba? So kailangan mo pagalawin yung pera mo para hindi ma-board sa iyo yung pera mo. Naintindihan? So kailangan wag kang masyado, okay yun, may emergency fund ka, 'di ba? Meron kang 6 months to 1 year emergency fund. Pero wag mo nga hayaan, okay? Wag mo nga hayaan na ma-board yung pera mo. 'Di ba? Kailangan galaw siya ng galaw. Kailangan nasa labas siya lagi. Kailangan busy siya. Kumbaga kailangan busy yung pera mo kasi yan yung trabahador mo para dumami yung pera mo, para mapabilis mo yung doubles game. So, money gets bored. Wag mong hayaan na nandyan lang yan, 'di ba? Natutulog lang yan. Pag yan dyan, tinamad yan sa bank account mo, lilipat yan sa ibang bank account. Okay? Baka mapunta pa yan sa bank account ko, 'di ba? So, mas maganda anuhin mo yan. I-leverage mo and at the same time gamitin mo yung pera na yan para hindi siya ma-board and para mas dumami siya. And lastly, number 8, okay? Play your game. Okay? Don't compare. Okay? Just play your game. Huwag mong i-compare yung laro mo sa laro ng ibang tao kasi iba-iba tayo ng laro. Oo, isa lang yung rules natin pero iba-iba tayo ng nilalarong laro. Okay? So, kailangan yung journey mo, huwag mong i-compare sa ibang tao. Sabi ko nga lahat dito mananalo. 'Di ba? Lahat dito sa laro na to mananalo. Walang matatalo dito as long as na nilalaro mo siya and hindi ka tumigil sa paglalaro ng money game. So lahat tayo mananalo dito. So kahit may nananalo, hayaan mo lang, 'di ba? Gawin mo siyang inspiration. 'Di ba? Pero 'wag mong i-compare yung sarili mo diyan sa taong nananalo kasi ikaw nag-uumpisa ka pa lang sa iyong money game. Okay? So yun yung kailangan mong tandaan. 'Di ba? Kasi hindi mo pwedeng i-compare yung chapter 1 mo, okay, sa chapter 20 ng ibang tao.
'Di ba? Kasi magkaiba 'yon. Parang ikaw level 1 ka, 'di ba? Kumbaga sa mga laro sa online game, 'di ba? Kung ikaw level 1 ka, tapos kinalaban mo yung kalaban ng level 100, anong mangyayari sa iyo? Sigurado mamamatay ka lang doon. 'Di ba? Kasi sobrang lakas na nung kalaban ng level 100, ikaw level 1 ka pa lang. 'Di ba? So kailangan mo laruin mo yung laro mo. 'Di ba? Laruin mo yung laro mo para dumating yung time mag-level up ka, 'di ba? Tumaas yung experience mo, 'di ba? Natututo na napapabilis yung pagdodoble ng pera mo, yung money game mo. So wag mo i-compare yung sarili mo kasi unfair 'yan para sa iyo. 'Di ba? Hindi mo pwedeng i-compare sa akin yung nangyayari sa iyo kasi unfair 'yan para sa iyo. 'Di ba? Kasi nag-uumpisa ka pa lang, 'di ba? Kami medyo nakapag-start na kami kahit papaano. So wag mong i-compare kasi masasaktan ka lang, 'di ba? Sasaktan mo lang yung sarili mo pagka nagko-compare ka sa ibang tao. So, play your game. Wag ka mag-compare sa ibang naglalaro din ng money game. So, gawin mo lang kasi meron kang sarili mong journey, meron kang sarili mong ending, and magkakaiba tayo niyan. Yung goal mo magkaiba sa goal ko. So, hindi mo pwedeng gawin laruin yung laro ko kasi iba rin din yung goal mo. Kasi pagka iba yung goal mo, ibig sabihin iba rin yung laro mo. Okay, so ganun siya kasimple. And bago tayo matapos, meron akong isang pang game na papagawa sa'yo. Ano yun? Okay? Papagawa ko sa'yo itong game na to. Sobrang saya na itong game na to and matutuwa and lahat tayo magiging successful pag nilaro mo itong game na to. And maraming Pilipino magiging successful pag nilaro mo itong game na to. Ano yun? Diba? Itong game na to ay tinatawag na smash that like button. Okay? So, smash mo yan like button na yan para mataas tong video na to and para mas maraming Pilipino ang makapanood ng ganitong klaseng content kasi sa totoo lang kailangan ng Pilipino yung mga ganitong klaseng content para matuto tayo sa financial education, financial literacy, and paano natin mapaparami yung pera natin and paano dadami yung successful na tao dito sa Pilipinas. Okay, so to support this channel, so like, comment, and share mo lang tong video na to para masuportahan mo tong channel na to and para mas dumami pa tong makakapanood na itong video na to. And maraming salamat and I hope marami kang natutunan dito and see you sa next video kasi yung video na susunod dito sa video na to is how to make o how to double your money o kung paano natin dodoblehin yung pera, yung iba-ibang ways paano natin dodoblehin yung pera. So click mo yung notification bell or mag-subscribe ka and click mo yung notification bell para ma-notify ka din sa video na yan. So maraming salamat. See you on the next video and see you all at the top.